Mini heart attack ang naranasan nyo, Mrs. Cruz. Mahina na ang inyong puso, kaya kinakailangan nyo ng mag-ingat sa bawat ginagawa nyo. Hindi na rin kayo pwedeng mapagod sa kakatrabaho. Naintindihan nyo po ba? Opo, Doc. Naiintindihan ko. Ma, narinig yun naman ang Bailey ni Doc. Kaya huwag kayong palagi nagagalit. Baka atakihin na naman kayo. Oo na. Salamat, Doc. Mauna na kami. Sige mag-iingat kayo. Nat? Nasan ka? Tapos na ako maghugas ng pinggan. Nat? Ate! Nandito po ako sa may labahan. Inutusan ka rin ba ni Chang Melba? Oo, ate. Ang sabi niya sa akin, labahan ko raw tong dress na susuotin niya sa kasal na dadaluhan niya. Patingin nga ng dress. Ito, ate, oh. Ang ganda, no? Pwede ko kayang sukatin? Wag na! Baka makita ka ni Chang na sinusukat mo at malaki naman yan para sa'yo. Tiklupin na lang natin, ate, para maging maliit. Sige na nga, sukatin natin bago laban. Wow! Ang ganda, ate! Bagay na bagay sa'yo. Sana magkaroon din ako nito. Hayaan mo, kapag lumaki na tayo, bibili tayo ng maraming bestida na kagaya nito. Talaga, ate? Oo. O siya, hubarin mo na yan. Nung matapos na tayo sa paglalaba. Hindi mo na susukatin? Hindi na. Sige, ate. Hala! Napunit yung dress ni Chang Melba. Hala, ate. Sorry, hindi ko sinasadya. Paano na yan? Anong gagawin natin? Natalie! Ellie! Lumapit nga kayo? Ate, paano yan? Huwag kang mag-alala. Sasamahan kita. Natalie! Ellie, ano ba? Sinabi ko lumapit kayo! Nandiyan na po, Chang! Bakit po, Chang? Ano to? Damit po? Huwag kang piloso po, ha? Alam kong damit to, Natalie. Di ba sa'yo ko pinalabhan ng damit na to? Ano to? Sagot! Opo. Tanga ka ba? Ang sabi ko, labhan, di ba? Bakit mo pinunit? Aray! Chang, ang sakit po! Chang, tama na po! Napakasimple lang ng utos ko. Pero pinirwisyo mo? Chang, tinahiin naman po namin yan. Tinahi ka dyan! May ibang matatawag sa ginawa mo sa dress ko? Wala talaga kayong ginawang matino! Chang! Tama na po! Huwag niyo na pong saktan si Nat. Ako po ang nakasira, hindi po si Nat. Ate! Ikaw pala! Halika nga rito! Chang! Pareho kayong magkapatid! Puro konsumisyon na lang idinudulot niyo sa pamamahay na to! Chang, tama na po! Nasasaktan na po ako! Talagang masasaktan ka! Nay! Galit na naman kayo! Kakakonsulta lang natin, baka naman atakihin kayo niyan. Bakit nyo naman kasi nasaktan ng dalawa? Tama na, Nay! Nat, Ellie, ayos lang ba kayo? Kuya! Sorry po! Oh, ano naman ang ginawa ng dalawa? Kauwi ko lang. Ang dadatnan ko pa ay ang pagpaparusa mo sa kanila. Ito kasing dalawang to, sinira ang dress na susuotin ko sana sa kasal. Paano na ngayon? Paalamunin na nga, perwisyo pa. Bakit mo kasi dinala dito sa bahay ang dalawang yan eh? Kung wala sana sila, di sana wala akong pinoproblema ngayon. Yan ang pinakiusap ng kapatid ko bago mamatay. Kawawa naman. Tayo na nga lang natitirang kamag-anak ng mga batang yan. Nay, mga bata pa sila. Hindi nila alam ang ginagawa nila. Pagpasensyahan nyo na lang. Hindi naman nila ulitin. Diba, Nat? Ellie? Opo, hindi na po namin uulitin. Opo, kuya!
kakampihan yung dalawang yan. Palagi na lang. Atakin ako ng dahil sa inyo. Nay, hindi ko naman sa kinakampihan. Kaya lumalaki ang ulo ng mga yan eh. Dahil palagi mo na lang sinasaklolohan. Mga peste! Bakit nyo kasi pinunit ang damit ng Tia Melba ninyo? Eh di sana tahimik tayo ngayon. Tay! Shh! Nat, tahan na. Nandito na si Kuya. Poprotektahan ko kayo kahit anong mangyari, okay? Opo, kuya. Salamat po. Kumain na ba kayo? Hindi pa po. Halina, may binili akong pare sa labas. Maghati-hati na lang tayo. Thank you po, kuya, kanina. Wala yun. Basta, huwag niyo nang ulitin. Opo! Dear love, mabigat ang pakikitungo ng aking nanay sa aking mga nakakabatang pinsan. Hindi ko na nga ipinagtaka dahil ganon din naman ang kanyang pagdisiplina sa akin nung ako ay bata pa. Bukod pa sa ngayon na matanda na, ay may ininda pa ang karamdaman. Tiyang Melba! Tama na po! Ayoko na po! Hindi! Diyan ka lang hanggang sa magtanda ka! Chang, ano pong ginagawa niyo kay Nat? Chang, tama na po! Nat! Ate! Dahil yan, sa pagsunog niya ng sinaing. Ang mahal na nga na mabilihin, inaaksayan nyo pa? Palibhasa, hindi nyo pera ang pinapambili. Hindi na nga kayo makatulong ng maayos na may merwisyo pa kayo? Chang, patawarin niyo na po si Nat. Hindi niya naman po sinasadya. Huwag niyo na po siyang paluhurin sa asin. Pinangihimasukan mo ba ang pagdidisiplina ko sa kapatid mo? O baka naman gusto mong pareho na lang kayong parusahan ko? Sumisyon ang dulot niya sa buhay ko! Kayo ang papatay sa akin! Hindi ko na po uulitin, Chang. Tama na po! Ang sakit na po! Magkakaroon ba ng sinaing sa paghingi mo ng paumanhin? Ha? Chang! Chang, wag po! Melba, kumalma ka nga. Yung puso mo, sinaing lang yan. Pinahaba mo pa ang diskusyon. Hayaan mong ako ang magdisiplina sa mga batang ito. Kailan ko itong gawin para magtanda at hindi na makurit ang katangahan nila? Tama na po! Nay! Ano ba nangyayari? Tama na! Bako ano magawa niyo sa mga bata? Isipin niyo rin kalagayan niyo. Ay, nako! Shh! Talagang naririndi ako sa inyong dalawa! Kinakampihan niyo pa! Magsama-sama na nga kayo! Mga buwisit kayo sa buhay ko! Ma, ano ba nangyari sa inyo? Kung hindi pa ako dumating, baka kung ano pang nagawa niyo sa dalawang bata. Pa, hindi niyo man lang pinigilan si Mama? Kilala mo naman ang mama mo. Hindi nagpapapigil. Pag pinigil, lalong nanggigigil. Hindi ko na din kasi alam ang nangyayari sa akin. Talaga namang wala ng kontrol ang pagkabugnutin ko. Nagkataon naman na may mga hindi nagagawang tama ang magkapatid. Kaya ayun, napagbubuntunan ko ng galit. I-control niyo naman po ang sarili niyo. Sa huli, kayo din naman papahamak. Ibinilin sila sa atin ng mga namayapa kong tiyuhin. Dahil kampante sila na maalagaan natin mga bata. Tapos, tayo pa pala ang kakawawa. Pasensya na anak. Hindi ko naman intensyon ang pagmalupitan sila. Ano yun? Si Ellie ba yun? Ano nangyari? Tulong! Tulungan niyo po kami! Nat! Gumising ka! Kuya! Si Nat! Nasagasa! Natalie!
ba kasi nangyari, Ellie? Bakit kayo nasa labas? At bakit umantok sa ganito? Balak na po sana namin tumakas at lumayo. Kaya nag-impake po kami. Pero si Nat, pagkalabas namin ng pintuan, bigla po siyang tumakbo. Dahil may nakita po siyang tricycle sa kabilang kalsada. Nagkataon naman na hindi namin nakita ang isang matulin na van. Kaya napundol siya at tumilapon. Kuya, iligtas niyo po si Nat. Nakikiusap po ako. Hindi pwedeng pati siya mawawala. Diyos ko. Diyos ko, patawarin niyo po ako sa nagawa kong kalupitan sa kambal. Hindi naman nila maiisip na lumayas kung naging maayos ang pagtrato ko sa kanila. Hindi ko rin naman po ginustong mangyari ang ganitong bagay. Lalo pat napakabata pa nila. Kung inyo pong mamarapatin ay iligtas niyo po sina sa tiyak na kapahamakan. Ate! Nat, ano yun? Huwag kang magagalit kay Chang. Hindi niya kasalanan ang nangyari sa akin. Alam ko, Nat. Ate! Mahal na mahal kita. Mahal din kita. Huwag mo akong iiwan, ha? Nat? Kuya, may kahilingan lang ako. Ano yun? Tingnan ko magagawa ko. Alam ko pong kailangan ni Chang Melba ng puso. Gusto ko pong ibigay na lang sa kanya ang sakin. Nat, ano bang sinasabi mo? Paano kang mabubuhay kung ibibigay mo sa akin ang puso mo? Yun lang po kasi ang pwede kong ibigay para sa inyo. Dahil kahit paano pinatuloy niyo po kami sa pamamahay ninyo. Nat, patawarin mo ako. Patawarin niyo ako, magkapatid. Gusto ko na pong magpahinga. Dear love, buhat nga na napalitan ng puso ni Mama ay mas naging masigla siya. Nagbago na rin ang kanyang pagkakitungo kay Ellie. Salamat sa busilak at malusog na pusong handog ni Nat. Habang buhay naming tatanawin ang kanyang kabutihan. At walang hanggang alalahanin ang pagkakataong minsan namin siyang nakapiling. Ellie, salamat din sa'yo dahil ni minsan ay hindi ko naramdaman na gusto mong ipagiganti ang mapapait na naranasan niyo noon dahil kay Mama. Sana ay masaya ka rin dahil hanggang ngayon ay tumitibok pa rin ang puso ni Nat sa katauhan ni Mama. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!